Ayan po, dahil wala tayong ganap sa farm ngayon, dahil wala pa tayong mga trabaho dyan sa farm, samahan nyo na lamang po ako ngayon na magbalat nitong labong. Kasi maulan yung panahon, masarap magulay ng mga tanim-tanim dyan sa kapaligiran. So ayan po, kumuha si mother kanina ng labong. Binalatan niya na to kasi marami tong mga balbon ba. Kaso meron pang mga natirang mga balat-balat, so kailangan linisan ko ulit, tanggalan ko ulit yung mga balat niya. So yun guys, baka isipin nyo bakit namin kinukuha itong labong na to. Pinapakinabangan ko. Itong labong na to guys ay hindi naman po ito yung ginagawang materyales sa pagpagawa ng bahay. Ito ay wala naman to masyadong gamit kasi mabilis tong anayin, hindi ginagawang materyales sa pagpabahay. Kasi nga po, wild lang to, madali tong anayin. Marupok na kawayan ba. Marami kasi yung uri ng kawayan, yung merong kawayan na tawag sa amin marurugi, yung ginagawang bamboo chair, at saka yung butong, yung ginagamit sa paggawa ng bahay. Yun, ito kawayan lang to. Itong kawayan na to ay hindi naman to ginagamit. Kaya andyan lang yan, dumadami lang dyan sa makahoy ba. So kaya yung iba ginagawa ganito, ginagawang gulay. So ayan ang kapakinabangan niya, ginagawang gulay lang. At saka kami naman, para meron naman siyang pakinabang dito sa amin, ginagawa ni father na na sahig dyan sa koprahan, kasi hindi siya masyadong inaanay kapag laging nilulutuan ng kopra, ng niyog. So ayan, so yan lang naman yung gamit nito, yung kawayan na to. Gulay mo kung gusto mo, or yan lang naman. At saka yung ginagawang hagdan dito sa pili kapag ako ay aakyat, kumukuha yung kapatid ko ng dalawang kawayan. May mga tangga-tangga yun yun ang ginagawa naming akyatan dito sa puno ng pili. So ayan, yun yung gamit niya. Yun lang naman yung gamit niya. So ayan guys, dahil wala tayong ganap sa farm ngayon, dahil laging maulan, hindi pa kami nagpapatrabaho ng palayan. Yung sa kuprahan, merong nagtatrabaho. Hindi pa si Tres makakatulong dyan sa labas kasi laging maulan. Masarap lang kumain ng kumain, diba? Kapag ganitong maulan yung panahon. Kaya ito, magugulay tayo ng labong. So ayan po guys. Diyan lamang po kayo at samahan nyo ako gulay ng labong. So ayan.